Okay, pwede na rin mahina makikilato magkauban at ang Senador, Senador Lito Lapid, and makakasama natin ngayong araw na ito. Isa sa mga tumakbong muli bilang Senador, Senador Lito Lapid, ang Supremo ng Senado. Magandang araw, Senador. Kamusta po? Nandito po ngayon. Nandito po kayo ngayon sa Misamis Occidental. Opo, magandang araw sa iyo, Kuya Manny, at sa ating mga nakikinig sa inyong impila na sa DXDD o Samis City, dito Misamis Occidental. Magandang araw po sa inyo lahat, sa ating mga kababayan at kaprobinsya. Ayan po. Nabanggit niyo po kanina tumakbo po kayo muli sa Senado. Pag ilang termino na po niyo ito, Senador? Bali, pangatlong termino ko na po ito ngayon, pero ito po, itong 2025, bali pang-apat po, kung po ipapalarin sa tulong ng ating mga kababayan. Marami na po kayong nagawa sa Senado. Maaari po bang sabihin niyo sa taga-Ozamis, sa Misamis Occidental, sa mga tagapakinig natin ngayon, gaano karami ang mga batas na ginawa ni Senador Lito Lapid? Ako po nagsumite ng panukalang batas na mahigit na 900 at na panukalang batas. Ay, yung pong mahigit na 100 dito ay batas na. Napakahalaga pong batas na isa. Ito pong Republic Act 9999, pre-legal assistance na yung libre abogado sa ating mga kababayan na hindi kayang magbayad ng abogado at ating mga kababayan na mahihirap. Lalo-lalo na po sila pag naagarabyado pagdating sa katarungan at sa batas. Ito po ay binansagan na tinatawag na lapid law. Ang lapid law po ay siya magtatanggol sa iyo. Magtatanggol sa mga Pilipino. Mga Pilipino na aapi sa batas. Ayan po. Senador Lapid, alam natin na maliban sa paggawa ng batas, marami po kayong naitulong sa local government units and tulad ng mga proyekto, ayuda. Dito sa Misamis Occidental, isa na po naitulong niyo ang paglalaan ng 3 million pesos para sa construction covered court ng mga barangay sa barangay Upper Langkangan, Oroquieta City. And malapit po dito, malapit po yung puso niyo sa mga local government unit. Opo, kung natatandaan niyo, 1992 po nag-umpisa ako sa bilang Vice Governor. 3 taon din po ako nag-Vice Governor. 3 beses din po ako naging gobernador ng lalawigan ng Pampanga. Yung nga po kasi ako rin po naging LGU kasi yung nga nararamdaman natin at alam natin kung ano pangangailangan ng mga local official natin tulad ng governor, mayor at saka mga barangay captain ng mga kababayan natin. Kahit ako po kasi nung ako'y gobernador, lumalapit din po ako sa mga nakakataas sa akin tulad ng mga senador, vice president at presidente at sa mga sekretaryo. Kaya po kahit di baling maglimos tayo pagdating sa pagtulong sa ating mga kababayan sa kaprobinsya, yun din po, kaya ako naman ang senador ngayon, kaya ako naman po tutulong sa kanila. So alam niyo po ang pangangailangan po ng mga local government yung nasa LGU. Opo, tama po kayo. Okay. Kung mahalal po kayo muli bilang senador, ano po ay yung tutukan pagtuunan ng pansin? At tulad po ng nasabi ko kanina, yung pre-legal assistance na sinasabi ko na yung unang-una, dito importante yung turismo. Dito sa Misamis o Samis City, sa Misamis Occidental, lawigan natin ang turismo dito at sa buong Pilipinas. Yes po. Ayun nga, kasi para magkaroon tayo ng maraming trabaho. Meron po tayong ecotourism, meron tayong medical tourism, at meron din po tayong agritourism para sa ating magsasaka. Magkakaroon ng maraming ani at produkto. Yan po tatawagin natin yung agritourism, yung one town, one product. At yung nga po sa health natin, huwag natin pababayaan ang mga nanay, tatay, lolo, lola, bawal na po magkasakit yan. Kaya may libreng gamot sila, libre hospital, at lalong-lalo na po ang edukasyon. Ang edukasyon po kasi yung may isang batang nangangarap na makagraduate o makatapos ng pag-aaral, pag nakatapos po siya sa kolehiyo, yan po tutulungan yung mga magulang niya, at kung sakaling magkaroon man siya ng pamilya, yan po ibubuhay niya sa kanya. Kasi po kahit ako mismo ay hindi nakatapos ng pag-aaral, kasi po dahil sa hirap, anak lang po tayo ng labandera, kaya po alam ko po nararamdaman nila. Yun po. Ay, see. Napag-alaman na po natin na papunta po din kayo, nag-iikot din po kayo ng mga simbahan dito po sa Ozamis City. Of course, alam natin religyoso po kayo. Ang Beren Sakuta, isa sa mga dinarayo ng pilgrim sites ng Mindanao. And napakahalaga po talaga na may gabay mula sa Panginoong Diyos habang bumibisita po kayo. And nandyan po sa puso niyo yan.
Opo, kita niyo may mga ano pa ako rito, may mga krus ako dito, may krus ako diyan. Oo. Talaga po religyoso tayo, malapit po tayo sa mahal na Panginoon. Ayan po, kaya takot po tayo magkamali. Oo. Takot po tayo sa mga kasalanan. Pag pupunta kayo sa mga ibang lugar, bumibisita po ba kayo Bumibisita sa po mga ako. simbahan? Opo, doon katulad po doon sa Camarines Sur. Yung Piña Francia, punta sa Lawag, punta ako doon sa Bohol. Lahat po na halos simbahan pupunta po ako pag dumadalaw ako sa mga probinsya. Opo, binibisita, nagmamano tayo. Oo. Nagko-courtesy call po tayo sa kanila. I see. Okay. Consistent po yung mataas na survey ninyo, no? Senador Lapid, and sa latest survey po ng SWS, pang-5 po kayo, and top 5. Ano po masasabi niyo nito? Yun nga po, nagpapasalamat ako unang-una sa ating mahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating mga kababayan na patuloy na nagmamahal sa akin at sumusuporta. Yan po naman pag ako'y nakabalik sa Senado bilang pang-apat na termino ko dito sa election na 2025 at sa May 12. Yung nga po, at tututukan natin yan at patuloy tayo magtatrabaho para sa ating mga kababayan. Top po kayo, siguro nakita ng mga tao na alam nila nung makakatulong kayo sa kanila. Opo, yun naman po talaga ang ano natin, layunin natin. Pag-usapan naman natin yung sikat na teleserye, yung Batang Quiapo. Alam natin na napakahalaga po ng papinyo doon. Subalit namatay yung karakter ninyo at marami pong nalungkot na umiiyak sa pagkamatay ni Supremo sa Batang Quiapo. Opo, unang-una po nagpapasalamat ako sa suporta at panunood nila ng Batang Quiapo. Yung nga po, nawala po ako sa Batang Quiapo dahil kasi bawal na po. At gusto po magpatuloy na lumabas para makapagbigay ng kasiyahan sa ating mga kababayan. Bawal na po kasi sa COMELEC ang batas na pag nag-umpisa na ang campaign period, bawal na po. Kahit po si Tito Soto, hindi na rin po siya pwedeng lumabas sa Itbulaga. Yun ang batas natin. Ay, po. In-endorso pala kayo yung kandidatura ni Tanggol ng Batang Quiapo, si Coco Martin. Ano po ang masasabi niyo po dito? Yung nga po, nagpapasalamat ako kay Coco Martin, kay Tanggol na na-endorso niya ako. Siguro po dahil matagal na po kami magkasama, alam na niya yung value ko at alam niya pagkatao ko, kaya po siguro in-endorso niya ako. Kasi po may na 10 taon na po kami magkasama ni Coco, lahat po ng teleserye niya, pelikula. Ako po ang nagdidirect ng action. Action niya, mga galaw ko po, ganon. Kaya siguro yun, may tiwala sa akin. So malaking tulong yun yung pagdidirect niya sa action. Dito lapit, Fernando po, PJ. Patok pa rin sa masa. Opo. Okay, siguro po yung mensahe na lang ninyo po, Senador Lito Lapid, ang Supremo na Senado sa mga taga-Ozamis City at sa Misamis Occidental, sa mga nakikinig sa atin ngayon. Opo, sa lahat ng mga taga-probinsya ng Misamis Occidental, maraming salamat po. Magandang umaga po uli sa inyo. Maraming salamat po sa ano nyo, kasi pupunta po kami doon sa proclamation ng Ascenso Pinoy. Ascenso Pinoy Party ni Governor Henry Uminal. Yun nga po, inaimbita po ako dito. Yun nga po, at ako po si Senator Lito Lapid, number 35 po sa balota, ang Supremo ng Senado. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo lahat. At ito kasama ang ating buting Senador Lito Lapid, ang Supremo ng Senado. At napakinggan natin ang kanayang panayam. Mula dito, kasama natin si Double T45 Dudong Bargamento, Kinis Double D8, Manuel Oron Kinichi. Nagkasalamat, may adlaw.